Hey guys! Welcome back to my channel! So, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa yung school makeup look ko. Pero kasi, ang totoo niyan, hindi pa kami napasok. Kasi, kakabakasyon lang namin, no? Pasukan nyo na, bakasyon pa lang namin. Ganun. Pero syempre, isi-share ko pa rin sa inyo yung ginagawa ko sa mukha ko pag nasa school ako. Iyon. At S. Oh, nakakahiya may tao. Ito po kami sa SM. Place. Alin ba yun? Anong gagawin? Oh, tapos? Akala ko naman may kukunin. Hanap lang pala. Sobrang daming tao po dito sa SM. Dito kami ngayon. Nakakayak. Nasa gitna kami nalulikip. Okay.
kami ngayon. Susundin namin si Jobber. So, ayun Nasaan po, ka na? no? Nasaan ka na, paring Jobber? Magpakita ka na. So, kami lang po tatlo. Apat. Nawawala pa yung isa. Panginong vlogger yan. Inakaman. Uy, di ka. Oh, vlogger ba? Feeling vlogger. Hi. Lim. Wala pa si paring Jobber. Ako nga. Di ba ako yung artistang dun mamaya? Ayaw mo niwala. Nakakahiya. Ang daming tao. Ayan po. Katulad ko si Jobber eh. Ganito mag-video. Ay, nakaganto yan mag-vlog pa. Nakakahiya po. Ang daming tao. Nagre-reklamo na ang aking kapatid. Yung lighting lang yung... Kasama mo nga ako. Oh, bibili pa daw si Kim. Putulin ulit natin. Kan. Kung gusto mo kami na lang. Hindi, dito lang ako. Gusto mo kumain? Lakad. Ayun, dili. Gusto mo kumain? Dili, dito lang ako. Ayun. Lakad. Ito, basta libre. Tara na nga, samahan mo na nga. Mawalan tayo ng Bay pwesto. muna. Oo nga, mawawalan kami ng pwesto. Ano ba? Hindi nga pwede doon. Gutom na daw siya. Nakasilap. Pati yung kapatid ko. Tutok ka na lang. Nagrereklamo na tong kapatid ko. Iba, hindi lang yun yung mag-ano. Hindi lang yun. Marami din. Ito puro reklamo. Doon ka sa barangay. Kuya, Ben bakot. Yan si Kim Pants. Oh? Ano ba yan? Nasira pa. Ay, ang hirap magkaanak. Kuya mo, di ka naman magkakanak. Anakan ko na nga siya eh. Uy, sige, mawala ka. Magano ka muna dito para pag nawala ka, ma. Love trip. Really, nigga? Oh. Ayun lang. Ano mapapanood namin dyan? Mga pa. Ano, nalalambitin na siya, oh. Naliligaw. Kanino ka pong anak? Hello? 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 Sino yun? Hello, ako na yun. Hindi ko kilala. Copyright na. Huwag ka malikot. Ay, okay. Ay, God.
Sana po sa mga kata namin, hindi kayo makalilate. Dito po muna namin kanta, sinulat ko po para sa best friend kong Manhay. Habang meron pang buwang sa puso kong mas pipiliin tumubo na lang. Lagi nagkakagad pa uwi paglalasing natigil sa lahat para sa mga tamang katulad namin. Kaya kung magaya namin ito, Ito mo ako din. Ako din. Hinihintay daw bumalik ko. May baho na yun mo. Ang lakas ng putok mo. Ala, ang lakas. Ang tawag mo.